Ayun na mga kalapatay. Ayun na. Igaklak na ni Kedong mga kalapatay. Nasa loob na si Kedong mga kalapatay. Kunin mo na yung sticker at hampas mo na sana. Kasayag. Ayun mga kalapatay na. Yo, what's up mga kalapatino. So ngayon mga kalapatino, dito tayo sa UFC, MPC mga kalapatino. So first toast kayo mga kalapatay sa ano mga kalapatay. Saan pa rin yun ba? Sa Kapas Tarlac mga kalapatino mga kalapatino. Kita-kits tayo ulit mga kalapatino. Matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog mga kalapatay dahil nga sa nawalan tayo ng cellphone mga kalapatay at motor mga kalapatay. Ito na nga mga kalapatay. Magkakarga tayo ng 4 mga kalapatay na pakampag sa mga boy dagit dyan mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay na wala pang experience sa mga mga kalapatay. Pero isasakay natin mga kalapatay. Malay mo mga kalapatay, makachamba mga kalapatay no. At ito mga kalapatay, kasama natin si Jojo mga kalapatay oh. Ayun ang gwapo ng pandan. Ayun. Ayun, mega shoutout dyan oh. Mega shoutout dyan oh. Ayun, mega shoutout sa mga nagkarga no. Ito marami na rin tao rito mga kalapatay. At patuloy pa silang dumarating mga kalapatay no. At yun yung mga kalapatay, hanggang alas 9 tayo rito, hanggang alas 9 ito mga kalapatay no. At yung mga kalapatay, UFC MPC mga kalapatay, dito lang sa Marisol mga kalapatay no. At sa, wala pang di pa nakakalam na na loading station yun dito nga sa Marisol to. At yun yung mega shoutout sa natin, gwapong coordinator natin dyan na si Boss Jim Laksamana. Ayun nga no. At syempre magkakarga na tayo, karga mo. Ayun nga. 4 mga kalapatay no, at sana mga kalapatay no. Samahan natin ako tindasal to mga kalapatay. Sana makauwi to mga kalapatay no. Dahil nga sa the first time nila mga kalapatay. Lumilipad lang to mga kalapatay sa loob ko mga kalapatay no. Wala pang experience to mga kalapatay. Ayun na nga mga kalapatay no. Pangambag natin sa mga boy dagit dyan mga kalapatay. Yung 3 piraso mga kalapatay no. Sacrifice to mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko mga kalapatay no. Please subscribe to my channel tapos pa yung notification bell para maging updated kayo sa sunod dating mga video. At yun nga mga kalapatay, syempre mga kalapatay no, kalapatay love lang mga kalapatay. At yun nga. At karga mo na. Baka karga pa ng iba. At yun nga no. At mga kalapatay no, first vlog ulit natin ito mga kalapatay no, sa first toast natin mga kalapatay sa Sabado. Sabay nga na, kalimutan ko tuloy. Kapas Tarlac mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay na siguro ngayon mga kalapatay, konti lang magkakarga mga kalapatay dahil nga naghihintay mga mga kalapatay, mga veterans na ibon mga kalapatay, kakarga nila mga kalapatay pag medyo malalayo na mga kalapatay dahil sa kanila yung mga kalapatay no. Sa mga may mga veterans na ibon diyan mga kalapatay no. Chill lang sa kanila mga kalapatay. Isang padyak lang ng pakpak mga kalapatay dito na sa Dao mga kalapatay. Napakabilis sa mga ibon ng mga nasa UFC mga kalapatay, no, malakas yung mga ibon dito mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay na ito na mga kalapatay, nagtatalpak na si Jojo mga kalapatay. Sobrang bilis talaga ni Jojo no. Ayun yung mga kalapatay oh. Ayun yung mga kalapatay no, marami ng ibon dito mga kalapatay. At yung mga kalapatay na mayroong 3 crates dito mga kalapatay. At papuno na yung 2 crates mga kalapatay. Mayroon pa isa sa baba mga kalapatay no. At yun yung mga kalapatay no, hanggang alas 9 ito mga kalapatay. At patuloy na dumarating yung mga maglo-load mga kalapatay. Dito lang sa MPC UFC mga kalapatay. At yun ang ano, sa lahat ng member ng MPC, UFC mga kalapatay, mega shoutout sa inyo, mega shoutout sa inyo. At yun ang mga kalapatay, may dumating pa mga kalapatay, dami mga kalapatay oh. Ano mga kalapatay, boss, ano yun boss, mga bago boss, mga bago? Oh, mga sibong mga kalapatay. Mukhang pakambag din mga kalapatay sa maboy dagit, pero mukhang ibon na ito mga kalapatay, mga malalakas no. Ayun yung mga kalapatay, kung nakikita nyo mga kalapatay oh. Hindi lang yan, bababa. Sorry. Ano loop mo boss? Sojin look. Sojin loop. Ayun nga, Sojin loop. Ayun, ang dami ng kinarga niya. Ilang piraso yung boss? Lang po. Ang dami mga kalapatay. Sa atin 3 lang. Ayun yung mga kalapatay no. Sa ibo natin mga kalapatay no, yun, pang ano lang yung mga kalapatay, pang antong ito, pang ambag lang yung sa atin mga kalapatay. At mukhang mga kalapatay nito mga kalapatay nakakatakot. Pero mas nakakatakot yung ibo natin mga kalapatay. Si Gatot. Nandiyan si Gatot mga kalapatay. Rumuronda lang sa loop natin yung mga kalapatay no. At yun na nga mga kalapatay oh. So 3 crates dito mga kalapatay, 2 mga kalapatay, papuno ng mga kalapatay no. So time check tayo mga kalapatay. 7:02 mga kalapatay no. At yun nga mga kalapatay, 2 crates mga kalapatay, papuno ng mga kalapatay. At may isang crates pa sa baba mga kalapatay no. At yun na nga mga kalapatay no, patuloy pa rin dumarating yung mga maglo-load mga kalapatay no.
Ayun, parami mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay. Kami mga kalapatay na tapos kami magtalpak mga kalapatay. So yun na nga mga kalapatay, no, bukas umaga mga kalapatay. Abang-abang tayo, no? Abang-abangan natin, tapos samahan natin ang konting dasal. At sana naman yung 4 na piraso natin mga kalapatay, no, makauwi sila ng ligtas mga kalapatay, no? Ligtas sa boy dagat. At ito nga mga kalapatay, oh. Ayun yung mga kalapatay, dahil sa bagong mga kalapatay, bagong first toast mga kalapatay sa Kapas Tarlac mga kalapatay, medyo konti lang ibon na dumarating mga kalapatay, medyo konti lang, pero pag medyo malalayo na ito mga kalapatay, na magsilabasan yung malakas na ibon dito mga kalapatay. Dahil ito mga kalapatay, na medyo malapit lang yung medyo malapit lang yung first toast mga kalapatay, no. At ito na nga yung mga ibon mga kalapatay, no. Ito na yung ibon ng mga kalapatay, iagis bukas mga kalapatay, no. Sobrang dami na mga kalapatay. Hindi. Ano? Yun yung mga kalapatay, no, tapos yung talpak natin mga kalapatay. So bukas mga kalapatay, abang-abang na tayo mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, uwian na! See you tomorrow mga kalapatay. Ayun na nga, good morning mga kalapatay. So eto mga kalapatay, no, isang magandang araw mga kalapatay. At ayun yung mga kalapatay, no, first toast mga kalapatay, Kapas Tarlac mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, na sinubukan natin tatlong YB natin mga kalapatay. At sana mga kalapatay, mayroon tayong may hintayin mga kalapatay, may dumating mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, bago tayo maghintay mga kalapatay, dahil 6:30 mga kalapatay, no, release na mga kalapatay sa Kapas Tarlac mga kalapatay, no. At medyo malapit tayo mga kalapatay. At syempre, bago tayo magkaba mga kalapatay, at mega shoutout muna tayo mga kalapatay. Mega shoutout kay Raimlop. Yun, Raimlop mga kalapatay, no, shoutout kalapatay, suportang kalapatids. Yun, maraming salamat sa Raim, no. Maraming salamat sana sa yan, bagong taga-suporta natin, bagong tagahanga natin, no. At ito, mega shoutout kay Double Cards. Yun, Double Cards Lop. Yun, shoutout kalapatay. Yan, mega shoutout na Double Cards. Mega shoutout. At kay Alexander Antonio. Yun, pa-shoutout idol. Overfly Lop. Ayun, Overfly Lop. Mega shoutout sa'yo. At syempre Michael Macayano, no. Yun, sabi ni Michael Macayano, maraming salamat sa pag-shoutout idol. Maraming salamat din sa'yo Michael Macayano. Yun, sulit nating supporters yan, no. At Saiban Buenape, ayun, tuloy lang laban mo. Tuloy lang ang laban, pabayaan mo sila. Ayun yan, no. Mega shoutout kay Saiban Buenape. At ayun, maraming salamat sa'yo, no. Ayun, tagapagtanggol natin, malupit yan, si Saiban Buenape. At yun nga, no. At nagsusulutan dito ngayon mga kalapatay, dahil nga sa inyo mag-isa lang ako rito ngayon, no. At to, Aldrin Aquino, mega shoutout sa'yo, no. At yun na mga kalapatay, no. At hanggang dito lang ito mga kalapatay, dahil sa yung mga shoutout natin mga kalapatay, no, medyo marami mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, sa mga gusto pa shoutout din mga kalapatay, no, comment shoutout. At syempre mga kalapatay, sa sunod next video mga kalapatay, gagawa natin ng shoutout yan. At yun yung mga kalapatay, no, mag-aabang na tayo mga kalapatay, dahil binitawan na mga kalapatay, release na mga kalapatay, 6:30 mga kalapatay. At makaabangan pa ito ng iba mga kalapatay. Tara, let's go! So yun nga mga kalapatay, no, medyo malinis pa yung langit mga kalapatay, wala pang dumadaan mga kalapatay. So time check tayo mga kalapatay, no, 6:48 mga kalapatay, no. At yun nga mga kalapatay, siguro baka mga 6:50, ewan ko, basta maghintay tayo ng daran mga kalapatay. At ito malupit mga kalapatay, ito yung malakas na kaubin mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, abang-abang tayo mga kalapatay, dahil sa release na. Oh my God! Saron mga kalapatay. At yun mga kalapatay, kayo na to. Wala, mga rumoronda mga kalapatay, maangas na mga ibang mga kalapatay, oh. Ano, sarap pag titirador ng mga to, kung may tirador lang ako. Joke lang. Kayo na to. Ito na mga kalapatay. May isa tayo mga kalapatay, no. One time mga kalapatay, no. Ayun yung mga kalapatay na takot. Wow, nice one mga kalapatay, no. Andito na si Mia mga kalapatay.
dumating na si Mia mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, napakabilis mga kalapatoy, no? 6:49 mga kalapatoy, ayun yung mga kalapatoy, arrive niya rito sa loop natin mga kalapatoy. Napakalakas mga kalapatoy, no? At yun yung mga kalapatoy, 3-0 mga kalapatoy, 1, ano to? May isa na tayo mga kalapatoy sa tatlo natin mga kalapatoy, no? At yun yan, lupit nga mga kalapatoy, congratulations! Yun. Napakagaling mga kalapatoy, no? Napakabilis talaga mga kalapatoy. Napakagaling, hindi mga kanyan. Si Mia. Yun nga mga kalapatoy, no? May isa na tayo mga kalapatoy, syempre mga kalapatoy. Patuloy tayo sa pag-aabang mga kalapatoy. Ayun na mga kalapatoy na time check tayo ulit mga kalapatoy na 7:06 mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy na isa pa lang dumating sa atin mga kalapatoy, no? At yun yung mga kalapatoy, yung dalawa mga kalapatoy, may hilang nila lang yun mga kalapatoy. Para yung sumaboy dagat mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, marami namang mga kalapatoy dumadaan mga kalapatoy, no? Siguro mapawi na rin itong mga kalapatoy. At ito may nagparonda pa rin, no? Ang dami, oh. Ito, may gabi shoutout kay Carodel. Ayan, kay Carodel to, oh. Dami, oh. Ano, pakawala na naman si Carodel. Mga kalapatid na may sarito mga kalapatid na gusto bumaba sa loob ko mga kalapatid, no? Sino kaya to? Ayun mga kalapatid na isa pa lang dumating sa atin mga kalapatid. Time check tayo mga kalapatid, 7:15 mga kalapatid. At yun nga, isa pa lang dumating sa atin. At ito, sino kaya to? Ito mga kalapatid, gusto na bumaba rito mga kalapatid, oh. Ayun ulit yung check card natin mga kalapatid. Sa loob ng mga kalapatid, nakapasok na, no? Yan na. Mukhang bababa na to. Kanino kaya to? Uy. Baka mga dating natin ito mga kalapatid, no? Mga dating malakasan natin, no? Ayun mga kalapatid, may mga dumadaan ng mga kalapatid, no? Yo, mga kalapatoy. Hindi talaga umuwi. Mga kalapatid, no? Anong nangyari mga kalapatid? Hindi tayo namin ng dalawang ibon natin mga kalapatid, no? Ayun yung mga kalapatid, nag-iisang ibon na talaga yung umuwi mga kalapatid. Pero mga kalapatid, no? Masaya na rin tayo mga kalapatid dahil may umuwi isang ibon mga kalapatid. Pero mga kalapatid, maghihintay pa rin tayo sa dalawang mga kalapatid. At sana mga kalapatid, no? Makauwi pa rin siya mga kalapatid. Yun yan yung ibon ni Wala, Jojo. hindi talaga umuwi. Mahinang nila lang mga kalapatay. Yung ibon niya mga kalapatay, napakahina talaga mga kalapatay. Walang kwenta mga kalapatay. Pangambag yun sa mga boy dagit. Ang umasa ka. Ay na, mega shoutout sa atang MPC UFC dyan. Mega shoutout sa inyo. At syempre mga kalapatay, no? Tatapusin natin ito mga kalapatay. At sana mga kalapatay, no? Sa next load mga kalapatay, isa natin mga kalapatay. Kakarga pa rin natin yan mga kalapatay. At sana Karga pa rin, makauwi karga. isa na yan. Pero mga kalapatay, di kayo mawala ng pag-asa mga kalapatay. Maghihintay kami mga kalapatay. Time check! Alas 10 mga kalapatay. 10-12 mga kalapatay, no? At yun na mga kalapatay. At hanggang dito na lang to. At maraming salamat sa inyo. Bye-bye.